Good day, guys, and welcome to another episode of Riding in Tandem with me, RM. And me, Elaine. At sa episode na to, i-review natin ang 2020 Subaru Forester IS Eyesight. Ready ka na? Oo naman. Tara na! Hi, mga ka-tandem! I'm Jazz Neves, Senior Sales Manager of Subaru Alabang. And I'm Jojo Cabanan, Group Sales Manager of Subaru Alabang. We'd like to welcome you here at Subaru Alabang Showroom and hope to see you soon here at Subaru Alabang. Tara na! Let's go na, ka-tandem! At syempre, mga ka-tandem, pasalamat tayo sa Subaru Alabang sa pagpapahiram nila ng sasakyan sa atin. At kung kailangan nyo ng contact dito, hanapin nyo lang si Sir. Sir, introduce yourself po. Yes, of course. Hello, guys. I'm Andre Lazerna. My contact number is 0915-730-2555. And you can email me at subaru.andrelazerna@gmail.com. Oh, alam nyo na. Ang makina niya ay 2-liter direct fuel injection, horizontally opposed, 4-cylinder, double overhead cam, 16-valve petrol engine na may maximum power na 156 PS at 6,000 RPM at may maximum torque na 196 Nm at 4,000 RPM, mated to a linear-tronic, continuously variable transmission. Gusto mo ba ng itsurang pangyayamanin at pangtutsalan pero di ganun kamahal? Eto para sa'yo. Sa front, meron na siyang roof rails at saka sunroof. Yung nakikita nyo namang dalawang mata doon, yun yung tinatawag nila na Eyesight. Banana type na rin yung wipers niya and yung hood niya is wide, bulky, and muscular. Yung ilaw naman niya, aggressive tingnan. Nakaumbok din siya, tapos parang claw yung DRL niya. LED na nga pala lahat ng ilaw niya, yung DRL, yung projector headlamps, at saka yung fog light niya. At isa pa, yung headlights niya, pag lumiku ka, liliku din, sang ka. Yung grills niya, ang dating sa akin, mukhang pampolitiko. Meron pa siyang carbon finish dito na textured na mukhang mamahalin. SUV-ing SUV yung datingan niya sa side, boxy and rugged. Meron siyang carbon finish dito na textured, and then yung character lines niya, nagsimula sa isa, naghiwalay, then magiging isa ulit. Yung gulong naman niya, ang size 225-55R18. Sa likod, meron siyang shark's fin antenna and goodbye aftermarket. Spoiler kung spoiler. May third brake light, may wiper, at saka may reverse camera. Yung ilaw niya sa likod, consistent do sa DRL light niya sa harap. Mukha rin claw. Meron siyang matte textured finish dito and yung diffuser niya na kulay silver. Kung mahilig kayo sa motor o sa sasakyan, mag-subscribe na kayo dito sa amin. At kung may topic kayo na gustong mapanood or may sasakyan kayo na gustong ipareview, comment below. Bago tayo mag-space test, ang adjustment ng manibela nito, tilt and telescopic. Ang upuan naman niya, pwede mong i-atras, abante, recline, lahat electronic. Sa space test, okay yung legroom natin. Ang headroom natin, yan, almost isang dangkal. Check natin sa second row, pero malamang malaki ito, maluwag eh. Check natin. As expected, 5'8 ako. Tingnan nyo tong legroom. Hello! Wow! Ang laki! Tapos yung headroom niya, ayun lang, medyo lumiit ng konti dito sa likod kesa sa unahan. Pero napaka-komportable, napakaluwag pa rin. Check naman natin sa likod kung may malalagay na gamit. Ready na kayo? Bukas natin yung trunk. Saglit lang ha. Taraan! Wow! Ano? Pwede ba? O, tingnan nyo na yung space. Ang luwag, di ba? Meron din siyang ano ha, cover. Nakatanggal lang. Pero yan, ang laki. Akala nyo, doon na natapos. O, eto pa. May power supply dito. Eto, o. Tapos, akala nyo, doon na natapos. Tingnan nyo pa to ha. Taraan! Isa pa. Taraan! Ang dali, di ba? Eh, hindi pa rin ako nakontento. Tingnan nyo muna ito ulit. Taran! O, may sarili-sariling compartment. Pwede kang maglagay dito. Plus, pag inakyat mo, ayan, may lalagyan din yung tools. Pero yung spare tire niya, donut lang. Last but not the least. Taran! Wow! Ha,
Ay nako mga ka-tandem, akala ko tapos na kami. Hindi pa pala. Ito palang tailgate na to, pwede mong iset kung hanggang ano lang yung bukas niya. Para kunwari, may pader dito, iseset mo na hanggang maliit lang yung bukas, kagaya nito, tinan nyo ha. O yan, sinet lang namin na maliit yung bukas para kunwari ma-simulate sa bahay nyo, maliit yung space. Hanggang dyan lang siya, hindi siya sasagad, hindi tatama sa mga gamit mo. Ang galing, di ba? Tapos, hindi pa rin doon natatapos. Diyos ko po, may isa pa. Pagka pala kunwari nag-outing ka, syempre wala kang paglagay ng susi ng kotse mo. Pwede pala to, lahat ng gamit mo nandun sa loob. Pati yung susi mo, iwanan mo doon sa loob. Tapos, pipindutin mo lang to. Pero, syempre, maglalagay ka ng custom pin mo. Tuturuan na lang kayo ng mga sales agent na makakausap nyo pag bibili kayo nito. Pero iwan nyo na sa loob, ilalagay nyo lang yung pin nyo dito. Tapos, mabubuksan nyo na siya kahit wala kayong susi. Galing, di ba? Malamang, excited na kayong makita loob, no? O, sige na, eto na! Ano? Pasado ba sa inyo yung interior? Ayos, di ba? O, isa-isayin na natin. Check natin. Simulan natin sa ibabaw. Siyempre, unang-una, meron siya nito. One press, sunroof, moonroof. Edi okay. Kung gusto mong magpahangin, pwede kang tumayo dito. Ang laki, oh. Kasyang-kasya ako dito. Kahit nga dalawang tao, kasya eh. Tapos, siyempre, one touch, magko-close na rin siya. Ang susunod natin, ito, yung eyesight niya. Pwede niyong i-off siya. Yung lane departure at saka yung collision control. Ito yung eyesight niyo, ang laki, di ba? Okay, next. Ang visors niya, merong ilaw. O, magkabilang meron at magkabilang may ilaw. At, meron siyang extension. Kung talagang sobrang init, oh, pwede to. Magkabila, merong extension na, pati yung kabila. So, okay yan. Meron din pala siyang lalagyan ng shades ito. Sa sides naman tayo. Ang sarap dito, oh. Mga leather hanggang dito sa ibabaw. Ito, leather. Ito, leather. Tapos yung mga buttons niya, ang gaganda, meron pang mga chrome para kitang-kita. Tapos automatic folding din yung side mirrors niya. Power side mirrors din siya. Ito yung lock, tsaka unlock. Tapos ang kakaiba dito sa pintuan, meron siyang settings eh, no? 1, 2. Ibig sabihin yan, kung dalawa kayong nagmamaneo dito, tapos magkaiba kayo ng lock eh, pwede mong iset yung upuan mo sa magkaibang size. Kagaya kaming mag-asawa, pwedeng ilagay ko yung 1 nakaset sa akin. Eh syempre yung wife ko mas maliit, so pwede niyang iset sa number 2. So pagka pumasok siya, lagay niya sa number 2, nakaset na sa kanya. Pinindot ko 1, o di sa akin naman. Galing, wow! Di ba? Next naman natin, yung aircon niya, merong chrome na nakapaligid. Pababa dito, eto na, pambukas ng trunk, isang button lang. Sumunod dito, itong SRH. Steering responsive headlights. Yun yung sinasabi namin sa inyo nung umpisa, na pag lumiko ka sa kaliwa, kakaliwa din yung ilaw mo. Lumiko ka sa kanan, kakanan din yung ilaw mo. O di wala kang blind spot. Next naman dito, ito, yung memory nung bukasan sa likod, yung tailgate mo, pwede mong iset kung gaano kalaking gusto mong bukas lang. Or sagad, pwede rin. Next naman ito, pang-adjust mo ng ilaw sa dash display mo. Steering wheel naman. Okay, kita nyo yan. Sporty na naman yung datingan, no? Ayos. Meron din siyang mga stitchings, ang gandang hawakan, airbag, control ng radyo, infotainment system, control ng Bluetooth sa radyo din, infotainment system, control ng cellphone sa infotainment system. Tapos ito, yung control naman nung sa dash display, tsaka dun, sa display dun, sa unahan. Meron din siyang adaptive cruise control. Meron din siyang sports mode, tsaka merong intelligent mode. Sports mode, para kung gusto mo nang matulin. Intelligent mode, ito naman yung eco button niya, para gusto mong mas matipid. At, ito pa, meron din siyang paddle shifters. Yan. Yan naman ang instrument panel niya. Ang gandang tignan, di ba? Legible talaga lahat ng mga nakasulat kasi umiilaw, kaya basang-basa mo. Tsaka, social may screen pa sa gitna, oh. Eh, hindi sila kontento sa isang panel. Ayun na, may isa pa, oh. Ang dashboard niya naman, ang ganda rin. Ang daming textures, parang XV din siya. Ang daming mga levels. Level, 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 level. Tapos ito,
Ang ganda ng texture nito, hindi ko alam, parang pa-XX. Tapos meron pang parang carbon fiber dito, ang ganda rin. At syempre, glove compartment. Ang infotainment system naman niya, 8-inch, tapos meron siyang Panasonic web link. Kaso yun niya, i-download mo pa sa cellphone mo para magamit mo yung full potential. Pero meron din naman siyang Bluetooth, kaya kahit yung Bluetooth, normal Bluetooth function, pwede naman sa kanya. Pababa dito, meron siyang dual climate control. Ayan, tapos mga piano black finish dito, ang gandang tingnan, no? Meron siyang lalagyan dito, tapos meron siyang HDMI, USB, auxiliary in, at power outlet. Ang transmission din niya, napaganda ng itsura. Leather din to. Park, reverse, neutral, manual, at drive. So, pwede kang mag-shift dito, pwede ka rin mag-shift sa paddle shifters. Tapos, ito na yung X mode. Meron siyang snow, ha? Talaga naman, no? Dami ng winter mode dito sa Pilipinas, no? Malapit na magka-snow. Ayan, snow, dirt, mud, yan. All-wheel drive nga pala to. Wala na rin siyang handbrake na manual, oh. Electronic parking brake na siya. Tapos, meron din siyang auto vehicle hold na pag nasa traffic ka, pwede mong tapakan lang yung preno, tapos bitawan, hindi ka naaandar kasi naka-automatic na naka-depress yung preno. Pero pag nag-go ka, tinapakan mo yung gas, aandar ka na ulit. Meron din siyang dalawang cubby holes dito, na meron ding lock dito para hindi ka gagalaw-galaw. Merong lalagyanan dito ng cellphone, ah, meron pa pala dito lalagyanan ng baryo. Tapos, syempre, ang laki ng armrest niya. Tingnan natin kung ano nasa loob. Uy, meron siyang compartment pa dito, barya, ID siguro, pwede dito, or wallet. Ayun, tapos ang lalim sa loob. Pwede. Meron din siyang power supply sa loob. Ayun, oh. Eto na nga tayo sa second row. Meron siyang ilaw sa ibabaw. Tapos, continuous lang yung design ng sides niya dito sa gilid. Meron din siyang lalagyan ng tubig. At meron siyang aircon dito, dalawa. Meron din siyang dalawang saksakan ng USB dito, 2.1 amperes. 60-40 rin tong folding seats. At meron din siyang armrest na merong dalawang cubby holes. At ngayon, syempre, test drive naman tayo. Tara na! Okay, ngayon, palabas kami ng ano, palabas namin ng highway. So, unang-unang test natin yung steering. Ngayon, kakalabas lang namin yung steering nga, ang lambot, ayos. Suwabeng suwabe. Battery smooth. Sarap dito sa likod. Grabe ang tahimik, pati yung signal lights niya, hindi mo halos marinig sa tahimik. Yung suspension niya, grabe ang lambot. Tapos ito pa, ang sarap niyang i-drive kasi ang lalaki ng mga salamin niya. Kaya kitang-kita mo kung saan ka tumingin, rear view mirror, ang laki ng salamin, kita mo. Yung side view mirrors mo, ang laki, tas magnified pa. Ayan, o, kitang-kita mo yung buong Avanza sa gilid, o, grabe. Tapos, ito pa, yung mga ano A-pillars niya, ang nipis. Tapos, may window pa sa unahan ng side mirror. Kaya yung blind spot mo, wala. Blind ka na talaga, kung di mo nakita. Dahil CVT nga siya. Ayan, habang umaandar ako, wala. Wala rin ako nararamdaman na shift siya. Wala. Ayan lang, oh, parang electric car. Tuloy-tuloy lang. Grabe, no? Parang nakakapangsisi. Bakit ngayon lang ako nakatesting ng Subaru? Pagka-traffic, ang ganda ng throttle response niya, oh. Konti mong bitaw, nagla-launch forward siya. So, malakas. Ayan, oh, ang ganda. Oh, immediate yung response ng throttle niya. So, hindi ka mahirapan sa traffic. Tapos, yung preno rin niya, okay din. Ayan, oh. Initial bite niya, meron na kaagad. Pag diniinan mo, talaga namang hihinto. Pag may konting space, bilisan natin ng konti. Oh. Tingnan natin yung response niya pagka ano, pagka mabilis ng konti. Pero seryoso, ayan, ramdam na ramdam ko yung katawan ng sasakyan. Parang hindi gumagalaw sa ganda ng suspension. Promise. Mag-test drive kayo, mga ka-tandem. Punta lang kayo dito sa ano, sa Subaru Alabang. May discount pa kayo pag dito kayo kumuha. Ayan, mamaya ilalagay namin yung mga numbers dito tsaka yung mga contact persons. Diyos ko, ito na. Magbabagal muna ako ng konti tapos bibilisan ko ng konti. Okay. So, hindi na masama yung acceleration niya. Pagka naka, ano yung intelligent, yun yung eco kasi, yun yung katamtaman. Try natin yung sport. Lima tayo, ha, na nakasakay. Ah, in fairness, ha. Lima kami nakasakay. Unahin ko lang silang konti. Okay. Hindi siya sobrang bilis, pero may batak naman. Ayos, pasado. Hindi siya pang racing-racing, pero may batak, may overtaking power. Okay naman siya. O, sa city daw, 8 kilometers per liter. Sa highway, kaya daw ng 14 kilometers per liter. So, hindi na masama. Kasi sobrang komportable mo. At saka, ang laki kasi ng sasakyan eh. Pero grabe, I can feel this.
alam mo yun, feel ko, yung pagka kunwari kahit ang layo-layo ng pupuntahan mo, hindi ka mapapagod, hindi mahalog yung katawan mo, ang sarap talagang gamitin. Hindi ka tagtag, hindi ka matatagtag, promise. Test drive nyo, promise talaga. Nako, ayan na ang puso namin. Nahahati na yata. Patay tayo dyan. Mamaya doon sa maluwag-luwag, ano, itry naman natin yung U-turn. Natin yung turning radius niya. Ito pala, testing natin yung ano, adaptive cruise control. So, na-cruise control na ako, 60 kilometers per hour. Uy, ito tingnan nyo, naka-ano ko, cruise control. Hindi ako mababangga, sir, kahit hindi ko tatakan yung preno. Hindi talaga ako mababangga. Hindi ko inapakan yung preno, Quinto. May sasakyan sa unan. Pwede mong i-ano yung distance din. Ayan, nakaset na ako ng cruise control, sir. Binitawan ko yung preno, ninenervis ako. Hinto ba talaga to? Uy, bumabagal siya. Bumabagal siya. Hindi ko tinatapakan yung preno. Okay. Hindi ako sanay. Gusto ko tapakan yung preno. Pero hinto siya. Ayan. Sir, okay. Tapos kunwari, nakastop tayo. So, aandar siya ulit. Nag-move yung nasa unahan mo. Try natin, sir. Ah, sige. Ayan. Ngayon, nag-move na yung sa unahan ko. Iakat mo. Ah, okay. So, mga ka-tandem, ganito pala yun. Pagka naka-adaptive cruise control ka, tapos tumigil, ayan, sumusunod na tayo. Ayan, nakuha na yung adaptive cruise control, sinusundan na natin yung sasakyan sa unahan. So, bumibilis tayo ng pusa. Sa totoo lang, hindi ako sanay, kasi talagang ninenervous ako pag ano, pero nararamdaman mo, humihinto talaga, ang galing. First time ko to, ang galing. Ay, tapos ang i-testing pala natin, yung ano, yung di ba meron to yung sa lane? Walang line nga lang mga ka-tandem kaya hindi natin matesting yung lane, ano, lane departure warning. Oh, ito na naman, hinto. Minenervis ako, teka, kanto eh. Okay lang yan, sir. Ah, kahit kanto? Yes, sir. 60. Confident ako dyan, sir, na hindi yan mag... Ay, nakauna pa yun. Hindi ka mag-roll dyan. Kasi nga, dahil sa, ano, symmetrical all-wheel drive, sir. So yung kanto na yan, pag i-test drive namin, yan yung niyayabang namin. Sir, naka 60 ka ba? 80? Huwag ka humapang ng preno. Oh, okay. Para maramdaman nila kung ano yung ano. Kasi less at less to ng hindi ka ma-over and understeer. Okay. Ayun naman mga ka-tandem, yung itlog ko parang nahuhuli. Pero sinasayin doon ko! Ay! Hindi ako tumatapak! Pero ba't ganun na ba? Matapak ako! Bagal siya. Alam mo yun, alam ko namang ihinto, pero tininervis talaga ako. Hindi ko talaga inaapakan. Hindi ko inaapakan. Hindi ko inaapakan ng mga tandem, humihinto yung sasakyan. Yan yung sobrang useful sa traffic. Ayan, oh. Tapos ngayon, nakahinto ako. I-signal yan ngayon. Yan. Ayan. Oh, tapos i-up mo na lang ulit. Okay. Tapos hinto ulit siya sa hinto. Okay. Masyado na akong natutuwa. Kailang. Ano tayo? Masyado techie, no? Oo, techie pala tong kotse na to. Diyos ko, grabe nakakatuwa. Ngayon, ano naman tayo? Sana meron ng linya para kaya ano? Kaya may linya, sir. Eh, teka, ito na, may linya eh. Yan, ayan, no? Ay, kaso na wala yung linya. Ang problema yung linya natin, wala linya. Anyway, ang kinaganda kasi nitong cruise control na to, na adaptive nila, yung sa ibang sasakyan kasi yung na-try ko, pag nag-cruise control ka, yung bigla na lang bibirit yung sasakyan, parang hirap na hirap. Pero ito kasi talagang smooth pa rin yung acceleration, pati yung braking niya smooth pa rin. So, ang ganda ng adaptive cruise control pala. Ah! Ganun naman! Ah! Tangalali ako sa freno, pero... hindi ko tinatapal, pero may hinto talaga. Ay, naka-Diyos ko. Pati ako. Ayan, wala akong pinindot, pero ayun oh, umandar siya, umaandar na rin tayo. Oh, tapos merong, may pumasok sa lane natin, oh, nag-treno na naman siya. Nag-treno naman siya. Ay, grabe. Nagda-drive ka pa ba? Steering wheel na lang ginagawa ko eh. Hindi ako nagpe-treno, hindi ako nag-gas. Ang sarap nito sa traffic, mga ka-tandem, promise. Hindi ka na yung palipat-lipat ng ganun, no. Oh. Grabe. Parang dapat oh, may gulay. My heart is broken. Baka my heart is split. My heart is split. Pero syempre, sa umpisa, maninibago ko eh. Mm. Kaya ako parang nahihinig pa kayong tuhod ko eh. Pero ano naman,
gumagana nga, ang galing. Kasi naiinis din ako pagka nagko-cruise control, kunwari sa expressway. Kasi ano eh, pag bumagal yung sasakyan sa unahan mo, magsaset ka ng panibago. Pag bumulis naman yung nasa unahan mo, magsaset ka ng panibago. Oo. Tapos biglang kung kunwari, mag-overtake ka, mag-gas ka na naman. Tapos pagka ano, basta, iba, basta ito na lang. Yung adaptive cruise control, iba pala talaga sa regular na cruise control. So basta maganda. Ngayon, try naman natin yung U-turn. Tingnan natin yung turning radius niya. Kasi syempre, malaki to, mahabang sasakyan, tsaka malapad din. Tingnan natin kung okay din. Oh. In fairness, napaka, oh yan oh, malambo talaga yung steering niya. Tingnan natin turning radius. Oh, pasado. Pasok naman eh. Okay lang, regular, hindi siya sobrang liit ha. Syempre, expect niya na malaki to eh. Pero okay naman, pasok. Saya ka? Oo. Oh. Enjoy ka? Oo. Oh. Galing eh. Ngayon, na-try ko na. Tingnan naman natin si Lane kung ano masasabi niya. Tara! Let's go! Okay naman. Tara na. Tara na, you know. Ako na muna mauna habang nagsiset up. Grabe yung upuan din dito. Para ka lang nasa couch. Ang lambot. Yung park brake, pagka naka-on siya, basta naka-seatbelt daw yung dalawang tao sa harapan, pag tinapakan mo yung gas, automatic magre-release yung handbrake. Parang pinaka-handbrake niya. Doon marirelease. Okay? So, automatic na, hindi mo napipindutin pa para i-release yung handbrake. Okay. Steering. Wow! Amazing! My God! Han! Ang ganda ng suspension, parang lumulutang. But ganun. Actually, dyan sa likod, pinapakiramdaman ko kanina yung suspension, yung like kung mga ngatog ba yung tuhod ko, may mararamdaman ba akong lubak? Wala eh! Kahit dito sa harap, wala! Paano ba yan? Oo nga. Yung turning signal lights niya, yung tunog hindi mo masyadong naririnig. Wala. Oh, hindi maingay, walang tap. Hindi maingay eh. Tap, tap. Ngayon, U-turn tayo. Tayin lang natin matapos ang mga sasakyan na ito. Pasok na. Pasok! Oh, kahit mali kuha, pasok pa rin. Mali kuha ko nun ah, pero pasok. Ibig sabihin, okay yun. Ah, nakita mo ang smooth nung ano niya, nung cruise control niya, hindi yung hirap yung makina. Hindi nga, wala kang nararamdamang hirap yung makina, wala ka rin naririnig na hirap eh. Oh. Swabing. Tsaka ang maganda nga dito, para sa mga baguhang driver dyan, at tsaka syempre yung mga malabo yung mata or ano. Oh, or mahina, mabagal yung response nila. Oo. Oh, oh. Kasi mamimreno na lang kusa para sa'yo eh. Kaya nga eh. Kinakabahan ako. Saglit. Saglit. Umuurong yung itlog ko kahit wala akong itlog. Hindi ko alam kung it makes sense. Ganun eh. Hindi ko alam kung paano i-describe yung feeling. Hindi ko alam kung paano i-describe eh. Ganun eh. Nagka-itlog bigla. Wait, guys, teka. Huwag mo tatapakan yung preno pero ihanda mo lang yung paa mo doon. Kaya nga eh, nakapatong lang. Pero huwag mo tatapakan ha. Oh my god. Baka makapagsabi po ang bad words. Ikaw na may preno? Hindi! Hindi ako na may preno! Fudge! Fudge na lang po yung sasabihin ko, ha? Kasi baka hindi ko mabahayin yung sarili ko, eh. Ayan, bumibilis siya. Tapos, mabagal siya. Namigil siya. Oh, yan, ha? Oh my God, okay. Ayan, taga. Oh, walang preno yan. Wala. Para kang nag-ano, alam mo yung bump cars, pero hindi ka magbabump. What kind of sorcery is this? Para tayong binubudol dito eh, no? Ayan, tapos yun, susundan niya yung nasa harap. Oh my God. Siya na yung nagpapabilis, di ba? Yeah. Di ba nga mga ka-tandem, automatic siyang tumitigil pag tumigil yung nasa harapan mo. Ang maganda doon, hindi abrupt yung pagtigil niya, gradual. Kaya yung ulo mo hindi gumaganon pagka titigil siya, hindi ka parang pumapako. Okay yun.
mas magaling pa nga sa ibang driver na pumapa ako pag namreno. Totoo. Iba, gumaganyan ako pag namreno eh. Tsaka yung mga magugulat eh, no, yung biglang papagano na lang. Grabe. Pangtamad to, mga katandem. I'm tempted to, you know, to press the brakes, but natempt akong mag-brake eh, pero ay, yung itlog ko. Pag bago kayong ano, yung bago niyo natututunan yung mga ganitong bagay, ibang rush eh, no? Nakakatuwa, nakakatuwa eh. Parang teki-teki mo na hindi mo alam. Ang teki ng kotse mo, grabe. Oo, kailangan lang talaga make time para matutunan mo lahat ng kung anong i-offer ng sasakyan na to. Pero yung comfort naman na ibibigay sa'yo, pag natutunan mo na okay, para sa'yo talaga. Ay, ito na naman tayo eh. Sa tanong. Yung tanong. Saan tayo mo ang pambili? Sir, pautang! So yung mga panahon na ano eh, talagang ba't ba wala akong pera ng gantong time? Han, Merry Christmas! Baka naman! Ito nga pala yung price range and variance niya. Ang price range niya nagsisimula sa 1,648,000 pesos hanggang 1,878,000 pesos. Ito nga rin pala yung safety features niya. Ang safety features niya, meron siyang 4 sensor, 4-channel ABS with electronic brake force distribution, active torque vectoring, brake assist, brake override, engine immobilizer, vehicle dynamics control system, emergency stop signal, ISOFIX adapted child seat anchor, safety pedal system, side door reinforcement beams, SRS front side and curtain airbags, and SRS knee airbag. Baling yan, ito yung unang tanong ng mga tao eh, yung parts availability. So, yung Subaru, meron silang available dito. Plus, maraming clubs ng Subaru na pwede kang mag-join. Tapos, alam na nila kung saan siya kukuha ng pyesa, may discount pa. Ang warranty nga pala ng Subaru ay 5 years or 100,000 kilometers, whichever comes first. Layo nun ah. At dito naman tayo sa segment na the good and the bad. Oh, sino una? Sige, ako muna. Okay. Sa bad muna. Ang isang bad na nakita ko dito, etong sasakyan nito, napaka-high-tech, napaka-techy. Nagre-require talaga siya ng time para matutunan mo siya. Ngayon, kung ikaw yung tao na cellphone pa lang, hirap nang magkalikot, or mahirap na nahirapan mag-memorize, well, kailangan mong matutunan yung mga features niya para naman sa convenience mo. Pero may pinapadala naman silang video, yung Subaru, pagka bumili ka sa kanila, na ina-explain na doon yung mga basics, so malalaman mo na doon, hindi ka na mahirapan magbasa ng manual. Pero syempre, nire-recommend pa rin namin na pag napanood mo yung video, basahin pa rin yung manual para talagang alam mo lahat ng pasikot-sikot dito. Ngayon, first time ko lang na masasabi to, bad pala ang magiging komportable. Bakit? Kasi dito sa sasakyan na to, dahil nga doon sa eyesight niya, tsaka doon sa adaptive cruise control, hindi mo na kailangan mambreno, hindi mo na kailangan mag-gasolina, siya na yung bahala. So, ito yung negative doon. Aantokin ka dito, Diyos ko, komportable ka, wala kang kinagawa, manibela lang yung hawak mo. Kaya, ang marirecommend ako lang, pag ito gamit mo, tapos expressway, magsama ka ng kasama mong madaldal para hindi ka makatulog. Oo, dapat yung hindi ka tutulugan. Oo. Ang isa pang bad na nakita ko dito, although malaking sasakyan siya, 5-seater siya. So, kung more than 5 members kayo sa family, syempre, hindi kayo kasya dito. Yun. Pero kung 5 lang kayo, maluwag. Promise. Okay. Next naman na bad, yung radyo niya. Bali, yung radyo niya, okay naman yung tunog, pero pwede pa siyang improve. Isa pang bad na nakita ko dito, actually, sa umpisa, nakakaurong talaga ng itlog yung adaptive cruise control niya, plus yung nag-automatic na titigil siya ng kusa. Kasi syempre, ikaw as driver, feeling mo responsible ka sa lahat ng nakaupo, nakasakay sa sasakyan. Syempre, alam mo yung feeling mo na gusto mong pumreno, pero alam ng utak mo na hindi mag-automatic kasi ito eh.
So sa akin kasi, nakakakaba siya sa umpisa. Pero pag tinanong mo naman yung mga kasama mo sa sasakyan kung feeling ba nila yung tense mo, sasabihin nila hindi kasi bumabagal naman. So sa driver's perspective, kailangan masanay ka talaga sa kanya sa umpisa para mawala yung kaba mo. Nakakaba siya sa pag din-drive mo ng mga unang beses. Diba? Lilinawin ko lang. Pag driver ka, ramdam mo yung kaba. Pero pag ikaw yung pasahero, parang wala, regular lang na okay. Parang ano pa kanina, nagtataka pa kami na bakit pa siya sumisigaw? Eh okay naman, parang nag-a-adjust naman yung sasakyan, ganun. Pero siya kasi, ang gusto niya, parang gusto ko na bumreno, gusto ko na bumreno, ganun. Oh, sa good naman tayo. Ikaw naman, mauna. Okay. Bali sa good, kung teki ka, the best tong sasakyan na to para sa'yo. Kasi ang dami mong pwedeng alikutin, ang daming button sa steering wheel, ang daming buttons doon sa gilid ng steering wheel. Basta, ano to? Pindutan galore. Pati sa iba po, may mga pindutan, no? Imagine mo yun. Yun, yung eyesight, pinaka-ano dyan. Ako, ang dami. Ayan, ikaw. Yan. Isang nagustuhan ko dito, kung tamad ka. Tamad ka sa traffic na mag-gas, mag-preno, yung stop and go na ganyan. Bagay to sa'yo kasi hindi talaga siya nakakangalay sa paa. Kanina, na-traffic kami. So, naka-on lang yung cruise control niya, yung adaptive cruise control niya. So, pag umandar yung nasa harapan mo, tapakan mo lang konti yung gas, andar na din. Pag tumigil, kusa rin siya titigil. So, hindi siya nakakangalay. Mostly, ang hawak mo sa manibela lang. Yun, diba? Tapos, isa pa dito, yung comfort at saka yung driving dynamics niya. Grabe, pasok sa amin. Talagang ano, bullseye na bullseye. Yung lambot ng steering wheel, yung response ng gasolina, yung lakas ng pagpreno, yung shifting. Ayos talaga. As in, ayos talaga. Test drive nyo, promise. Tsaka ito, nagustuhan ko rin talaga yung mga sasakyan na ang iniisip nila, driver's comfort. As in, yung mga hindi mo naman naiisip dati na kailangan mo, pero naisip nila at binigay nila sa'yo, sobrang ay thank you, naisip nyo yun. Ganun, diba? Pinapagaan nila yung buhay mo. Alam nila na dito sa Pilipinas siguro, traffic or ganyan. Pero ito, tinutulungan ka na ng sasakyan mo para mapagaan, diba? At susunod naman doon, yung itsura niya. Kasi kakaiba ka eh. Sa mundo ng puro mga Monty at 40, diba? Tapos ikaw, iba. So kung gusto mo ng kaiba ka, okay din sa ito. Gusto ko rin yung dating nito na mukhang hindi tinipid. Kasi merong ibang sasakyan na may part siya na parang dito tinipid. Pero dito kasi, alam mo yung kahit saan ka tumingin, parang worth it ng binayaran mo eh, diba? Yung mga fit and finish yan, makita mo. Lahat ng mga dugtungan talaga solid. Swak. Bali, ang next naman natin dito yung price. Ang Subaru kasi pag nakita mo, diba, unang masasabi mo dyan, Subaru, mahal. Eh pero ngayon, pagka nakita mo yung pricing nila, sobrang justifiable doon sa mga features ng sasakyan, sa itsura ng sasakyan. At promise, kapresyo lang din ng iba, tingnan nyo ang price list niya. Kung nakita nyo, check nyo ulit yung price list. Diyos ko, makikita nyo yung pricing niya, okay. Compare nyo pa doon sa iba, hindi nagkakalayo. Competitive. Isa pang nagustuhan ko dito, yung mga mahilig dyan sa safety. Ang dami nitong safety features. As in, yung binanggit namin kanina, sobrang dami nun, di ba? Airbags pa lang, di ba? 7. Busog ka na. 7 airbags. Kaya nga, kung naghanap ka ng family car, bagay ito kasi, syempre, safety ng mga anak mo, ng asawa mo, yun. Ang good pa dito, ito. Ang laki nung sunroof, grabe, oh. Saka ano, ang kinaganda dito kasi, ang kinakatakot ng iba kasi, pag tanghali, mainit. Pero ano, in fairness kasi, ang tigas din ito. Ang kapal nung takip. So hindi mo rin ramdam yung init dito sa ibabaw. Okay. Sa pang nagustuhan ko dito, dual climate control siya. So dahil nga ako ay lamigin at siya ay pawisin, pwedeng-pwede to sa amin, no, 'di ba? Isa pa yung mount ng seat belt niya sa second row seats, mababa. So sa mga maliliit na tao, hindi kayo masasakal. Oo, ako hindi ako nasakal kanina. Yan. Dagdag ko pa, dahil sa sobrang daming good na nasabi namin dito, nakalimutan ko na yung good na lagi kong binabanggit. So dahil ito, ang visor niya ay may salamin, may ilaw pa. O, oh, diba? Yay! Pareho. May ganito pa, o. Oh, pwede mo extend, o. Oh, diba? Extra feature, o. Oh, sa akin, good na good yan.
And before we continue, pakilala ko muna kayo dito sa katandem natin from Subaru Alabang. Sir, please introduce yourself. Hi, my name is Paul Anthony Elardo, Senior Sales Consultant po. And you can contact me at 0997-468-1545. My email address is paulanthony.subarualabang@gmail.com. Oh, alam nyo na ha? At, syempre, dito naman tayo. Verdict. Oh, mauna na. Okay. Ang verdict ko dito, kung comfort ang hanap nyo, ito ang para sa inyo. Kasi pagsisisihan nyo talaga kung hindi nyo siya ilalagay sa listahan nyo, kung hindi nyo siya matetest drive, kung hindi mo siya maiko-compare doon sa iba niyang competitors. Kasi may laban siya. As in, ako nagustuhan ko, personally, nagustuhan ko itong sasakyan na to. Nakikita ko yung sarili ko dito. So, para sa akin, kailangan nyo pong itest drive itong sasakyan na to. Sa akin naman, kung gusto mo ng kaiba ka, kung gusto mo ng social, gusto mo ng komportable, gusto mo ng high-tech, promise, tingnan mo tong sasakyan na to. Kasi, yun nga, kagaya ng sabi niya, magsisisi ka pag hindi mo to tinest drive. Tapos, nakabili ka na, tapos nag-test drive ka nito. Nako, promise, kailangan mo talagang masubukan. Yun lang ang masasabi ko. Oh, parang ano yun eh, parang pagka may bibiling ka isang bagay, titingnan mo muna lahat ng store na meron nun, saka mo i-compare ko alin yung pinaka nagustuhan mo. Doon ka lang walang pagsisisihan. Ayan, sana meron na naman kayong natutunan sa amin, Eyesight. Maraming salamat sa panonood at sa ulitin. Bye-bye! Bye! Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and all lang syne?